Okay.
Kaya kayo maraming sa
Yeah.
yan. Yes.
Kaya mo ba? Ada mo.
sige.
Taro. Sino nga? Bumalik mag-tao na. Sasabi. Bumalik. Makapit pa talo. Magkaraw. May mga gurang karayo. Mga gurang mga
Ano? Klik ko niyan. Punta dyan.
Tapos na ako mag...
Ay, si Ren. Boy!
Hindi ko na.
Seven. Oh.
Okay.
Tira. Tubig mo.
Ano ba doon?
Hapa ilikuwa
Kumbaga,
Ulit-ulit.
Sige pa rin. Guys. Ang tawa.
Uli na.
Wala kami yung wag.
Vai, de falar.
Ay,